Hello guys, ayan, papunta kami Malico ngayon. Dito sa San Nicolas. Louie, ayan. Big Bang 15, dalawang mag-asawa. Tapos si Babsi dito sa R15, oh. Saglit lang. Sir, kaway-kaway, oh. Yan. Tabi dyan, brother, oh. Saan yun? Tayug? Dito. Guys, nandito na kami sa Malico viewpoint dito sa ayan, kaway-kaway, shout out Frank, Shout out Watson. Baka naman. Brad. Original Malton gun. Saan kayo galing yung boss? Banita. Oh sir, ayan o, shoutout. Pops, Banita. Anong grupo niyo sir? Tomb Raiders na. Ay, Tomb Raiders. Lagi na po dito sa Malico. Welcome to San Nicolas. Diyan na muna dito. Okay, dito sila. Wala, hindi ko pa nakuha yung sticker ko.